Today, magsa-solo ride ako ng mag-isa. Ano daw? Pero bago ako mag-ride, aayusin ko muna ang tabingi kong manibela. Okay, let's go! Sa Altamira MTB Trail ulit ako magbibisikleta. Pero doon ako sa Agay dadaan para makaiwas sa mga tinik ng kawayan sa dati naming dinadaanan. I'm not going to risk it because, well, mag-isa lang ako at walang magre-rescue sa akin kung sakali. After ko malagpasan ng traffic, andito na ako sa entrance at paahon agad. Pagod na ako. Boy, wala pa tayo sa trail ha. Ay, wala pa ba? Sorry ah. Tamang ano lang. Solo ride lang na mag-isa, ganun. Scary! Scary up. Pero boom. Sliding and grinding. Ewan ko kung naka-record yung GoPro ko. Ayun, trasa. Di nagtagal ay nasa terasa na ako at dito na din yung simula ng trail. Maghahanap ako ng mga option lanes at kung kailan mag-isa ako, dun ko pa talaga naisip na mag-explore ng mga bagong daanan. Sana lang di ako marong turn. Hanap tayo ng mga new paths, parang gano'n. Mga bagong daanan, parang gano'n. Para just in case lang naman. Parang ganyan, dalawang daanan. Titignan natin kung ano yung pupunta dun sa kabila. May spider at mukhang sketchy, kaya babalik tayo. Kakatakot dun eh. Isa ka lang, Darren. Huwag kang gagawa ng katarantaduhan. Uy! Wow! Dito po yung may aso na sin, no? Saka ko na lang i-explorein yung daanan na yon pag may kasama na ako. Ang sketchy kasi eh. Dun. Ay! Tatahol na yan, tignan mo. Ay wala, hindi tumahol. Ay, yun dun. Tumahol nga. Tarantad. Okay, dito. Up. Bike. Aray ko. May spider web. Ginawa ni Spider-Man. Oh, kawayan. At habang binabaybay ko ang Altamira MTB Trail, nais ko lang ibahagi at sana'y suportahan ninyo ang aming bagong clothing store, ang Outside Incorporated or Outside Inc. We started this last January this year and kaka-release lang po namin last month ng aming first tee apparel, the No Venture, No Tail Tees. If you want to order, just slide through our page Outside Inc. And also, pakilike na din po ng page namin. Salamat! Sheesh. Yan, may dalawang path ulit dito eh. Try natin tong kabila. Dito. Woo! Kung saan to mapunta. Tingnan natin. Wait lang, may sumabit. Isang branch of tree. Kung wala. Ay, meron. Dulo. Ayun oh. May bagong daanan. Hopefully. Ayun. Okay. Pwede yun. Kasi dun din lang naman labas. Tapos, ito din yung dating dinadaanan namin. Ganda dun ah. May parang tunnel ng nature. Shish! Tapos, pagod na ako. Jumping.
Wait lang. Ganda ng ano, ng dirt. Kakulay ng bike ko. Oh, di ba? Camouflage. Let's go. Hit the berm. Accelerate. And hit it. Okay. Hi. Uy, munti ka na. Pa, pa. May spider. Basak pa din. Papunta na ako sa isang paborito kong bahagi ng trail na to. And I'm calling this one the beat drop. Yeah. Go. Yeah. Ka-open po yung bag ko, no. Sana lang walang laglag. Cellphone ko nalaglag. Okay, pupunta dito. Tapos may Dwayne Johnson. Yeet natin yan. Yeet. Nakalabas na ako sa kalsadang ito and as usual, dadaan po ako ulit sa isa pang mini trail bago umuwi. Doon na yung last part ng trail na tatahakin natin for today. Salita ha. Ahon yan, oh. Ahon. Siguro familiar na kayo dito sa darang to. May empanadahan dun, apparently. Ngayon ko lang nalaman. Empanadahan pala yun. Okay. Right tayo dito, right. Mag-right tayo, right. Ahon na naman. Diba? Ano yan? Oh, mataas ulit. Ayun palagi yung makahabol sa akin. Pero di naman nakakalabas. At after kong umahon, syempre, kailangan din lumusong. Let's go! May spider pa dun. Pumunta sa mukha ko. Ay. Kapagod. Konting padyak pa papunta sa labasan. And here comes my favorite part of this trail. Medyo off-camber yung daanan dito eh. Oh. Oh, muntikan na. Oh, off-camber. Tapos, ganda ng view oh. Yeah! And after ng saglitang pagpapahinga ko sa baba ng burol na yon, uuwi na din ako dahil for some reason nagugutom na ako at dumidilim na din. Or on Sunday, ganun. Fish. Bye goats. Take care ya. May ubas. At sa highway ulit ako dadaan dahil di ko sure kung kaya ko pang padyakin yun pabalik. Ah, nga pala, abangan nyo ang next video dahil ibabike check ko tong bisikletang gamit ko. At dito na din matatapos ang video na to. I thank y'all for sticking with me through this short ride. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya! The way is so darkening.
And there's a lightening over darrening. Tapos downhilling.